Ang atin namang police report, 2 sakay ng tricycle sugatan sa hit and run sa bayan ng Basista. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ang nasugatan matapos ma-hit and run sa Basista, Pangasinan. Batay sa paunang investigasyon, nabangga sa likod ang tricycle na sinasakyan ng mga biktima ng hindi pa natutukoy na sasakyan. Dahil sa pagkakabangga, nawala ng kontrol ang driver ng tricycle at tumilapon sa kalsada kasama ang kanyang pasahero. Nakapwa nagtamo ng sugat sa ulo at iba't ibang bahagi ng katawan. Agad naman naisugod sa ospital ang mga biktima. Samantala, tumakas ang driver ng isa pang sangkot na sasakyan at tinakbuhan ng mga biktima. Patuloy ang investigasyon upang matukoy ang sasakyang sangkot sa insidente. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.